So, hello mga mamsers! So, welcome to another video. So, for today, we'll be discussing eToro. Yan! So, katulad ng ating mga previous video, meron na tayong topic guide, di ba? Para mas maayos, tsaka mas organized. So, yan. So, first, ang i-cover natin is my portfolio strategy sa eToro. This is also for the benefit of those na nagsisimula pa lang sa platform na to. And malamang sa malamang you are doing copy trades instead of personal trades. So I'll show you my strategy on how I do it. Number 2 is that ano ba ang eToro plans ko moving forward. So as I've shared in some previous videos, sinabi ko na this channel actually as a whole is just a documentation of my personal investment journey. So in a way, whatever video that I make, it's just sharing of what I am doing. So, and along the way, kung merong matuto while I shoot my video or while I go through that investment journey, then that's going to be a bonus for me. So, yun. So, i-share ko na yung mga plano ko. Tapos, number 3 is that, yun. So, malamang sa malamang, kaya nyo pinapanood tong video na to kasi clickbait kasi yun yung title ko, diba? So, stock market crash in May, diba? So, yun. So, pero hear me out. So, kasi, diba, ang trading naman it's a game of probabilities, diba? So, wala namang 100% sure. Pero, ako, maybe I would focus on my bias. Not necessarily naman na magka-crash. Pero, I'll just show you. Just hear me out. So, yun. So, mamaya makikita ninyo bakit yun ang title natin dun sa ating, sa video na to. Sa clickbait na video na to. Diba? So, yun. Okay, so if you haven't done it yet, so konting plugging. So, please follow me dun sa aking Facebook page. Sometimes I am not able to record my videos, pero I still post some of my stock picks, some charts, technical analysis, some videos from other sources, like for example Kitco News that I want to share. So yun, I post it on my page. So if you're interested in those kinds of information and updates, so follow me in my page, Tony. And then, so if you're watching this video, malamang sa malamang is you're watching this in my YouTube channel. So if you haven't done it yet, please hit that subscribe button and hit that notification bell para kung meron tayong video, you'll be updated dun sa mga new materials or new contents na ginagawa natin. Okay, so yan. So ang tanong, bakit eToro? Ang tanong! Yun. So the thing is, if I want to trade, sabihin natin, or gusto ko bumili na lang ng Apple, hindi ko yan mabibili sa existing na broker ko, which is si First Metrosec, diba? So, ang maganda kay eToro is that kung meron kang eToro account, you can actually buy global stocks, like for example, Facebook, FedEx, diba? Apple, or for example, Netflix. You can buy those stocks using the eToro platform. Or kung gusto mong medyo mas marami ka ng knowledge, pwede kang bumili ng mga trust funds, diba? Or for example, gusto mo mag-trade ng foreign exchange, like for example, USD CHF trade pair, diba? Currency pair. So you can do that in the eToro platform. Meron din silang commodities, like for example, nickel, gold, copper. They also have crypto. So yun. So although yung crypto nila, I would prefer na mag-trade I would prefer to trade in Binance, diba? Pero yun nga. So, ang maganda dito sa eToro, you are able to access all of these assets, these security classes na hindi mo magagawa sa Philippine broker mo. Then, secondly, ang maganda dito is that minsan, sa mga investment groups, may mga topic na, for example, 2021 is the main narrative for 2021 is the story of recovery, diba? So, kung may story of recovery because of the vaccination, so, ano yung mga stocks na magandang pag-investan? So, vaccine stocks, diba? So, merong mga theme-based portfolio may theme-based portfolio si eToro na vaccine-based stocks or medical pharmaceutical stocks. So, pwede mong bilhin yung portfolio na yun, tapos lahat ng laman nun, papasok na sa account mo. So, syempre, kung expectation mo tumaas yun, then, yun, kikita ka doon. Or for example, part ng recovery story is that mag-i-increase na yung travel. So, ano yung magbe-benefit ng mga stocks dyan? So, airlines, cruise ships, diba? Dahil dadami na yung magta-travel, diba? Or sabihin natin, mga luggage companies,
Diba? So, yun. So, meron silang travel portfolio na pwede mong i-copy, and then yung mga laman na stocks na doon, yun yung mga related sa travel. So, meron silang CRISPR. Yung CRISPR naman is gene engineering or gene modification technology. O, syempre, walang ganyan sa Pilipinas, diba? So, pwede mong pwede mong i-access yan using pwede mong gamitin yan using eToro. Next, copy trading. Sa copy trading kasi, kung halimbawa ikaw, sabihin natin, kung ikaw trader ka, may iba-ibang klase ng pagtitrade. Merong fundamental trader, merong swing trader, may forex trader, may ETF trader. Maraming klase ng traders. Ang maganda sa eToro, pwede kang pumili ng isang trader, depende sa style niya, and then pwede mong i-copy siya. Na mangyayari is, kahit na natutulog ka, kung meron siyang in-open na position like bumili siya ng Apple, nabili mo na rin si Apple kahit na wala kang ginagawa. Kasi lahat ng iti-trade niya, ika-copy mo na automatically. So, yun yung talaga yung nagpasikat sa eToro. And I think most of you, kung nagsisimula pa lang sa eToro, I would recommend na do that, yung copy trade feature na yun. Yan. So, that's why I chose eToro. Okay. So, yun. So, ano tong beta coefficient na to? So, i-mention ko to in passing kasi similarly to, diba, ang tanong natin is ano yung strategy ko sa portfolio ko sa eToro. So sa mga fund manager at sa mga statisticians, meron silang tinatawag na beta and beta coefficient pagdating sa portfolio management. So ang mini-measure nitong beta and beta coefficient is the volatility, and it plays a huge part in your risk management. So, in any kind of fund or investment, dapat ang isa sa mga main concern mo, even before you talk about the returns, is the level of risk, diba? Actually, you're taking the risk, and that risk should be offset by the returns. Actually, kaya most probably, mas ideal na dapat i-check mo muna yung risk. Pag mataas yung risk, dapat mag-expect ka ng higher returns. Ganun kadalasan. Iba kasi parang higher returns pero higher risk. Pwede naman. So, it goes hand in hand. Pero ang idea dito is that sa pagmamanage, sa strategy ko sa pagmamanage ng portfolio ko, meron akong parang ganito. Hindi naman ganito ka-detailed. Pero, ang idea lang dito, yung beta sa statistics or sa asset management, yung beta, it measures the volatility of security or an asset class. So basically, yung idea dito, pag kinumbine mo yung beta and beta coefficient, within your portfolio, dapat there's a certain level of beta na would be manageable. So ang idea doon is kung low risk tolerant ako, dapat yung beta ng aking portfolio mas mababa, diba? So in a way, that's my strategy in managing my portfolio. Although, syempre, hindi ko ginagamit na yung masyado yung math. So, what do I do? So, ito, on a practical application, so I didn't compute na yung beta coefficient ng bawat stock na bibilin ko, diba? Pero nevertheless, parang ganun yung ginagawa ko. So, what did I do? So, this is my current portfolio. So, what I did is that I chose a trader na defensive trader siya. So, ang idea dyan, si Anna would be ang investment philosophy niya, secondary ang magkaroon ng returns. Ang primary objective niya is to protect her capital. So yun yung goal niya is protect capital first, then get returns second. So yun yung mindset niya. And medyo agree ako doon, kaya siya yung unang-una kong kinapi kasi as a retiree, syempre yung pera ko, willing na ako na hindi kumita ng malaki, basta lang wag magagalaw masyado yung capital ko. So that's what I did. So I copied here because mas defensive siya. So ang ininvestan niya is yung mga dividend paying stocks, mga strong businesses, diba? So kaya kahit na nagkaroon ng malaking drop sa market, positive pa rin ako nung kinakopy ko siya. So yun. So kaya siya may pinakamalaking allocation sa aking portfolio. Second na strategy ko is that ako as a trader in the Philippines,
I'm a fundamental, medyo 70% fundamental ako and then 30% technical. So what I do as a trader is that I check if it's a real company and then kung ano yung earnings report nila, ano yung growth trajectory nila. So medyo ganoon ako gumawa ng trade strategy ko. So when I invested sa EToro, I look for someone who was a fundamental trader, meaning aside from price action, ang priority nila is this company growing. Ano bang industry ito? Tapos maliban pa doon, ano yung theme na bagay dito? For example, I think for 2021 ang theme na ginagamit niya is that yung mga home builders sa US kasi nga may liquidity, people will be buying houses, diba? So yun yung theme niya. And ang maganda kay Zheng, Singaporean siya. Ang maganda sa kanya is sa bawat purchase niya ng stock, meron siyang thesis. Doon ako nabilib sa kanya kasi parang imagine mo ako alam mo ba, or tayo nung college tayo, hirap na hirap tayong gumawa ng thesis, 'di ba? Sa natin aided bago tayo graduate or sa masters natin. Siya sa bawat stock purchase niya, may thesis siya. Ganun siya kalalim gawa ng investment strategy. So yung growth niya is relatively mabagal pero steady. Yun yung maganda sa kanya. So kaya lumalabas ngayon, siya yung may pinakamaliit na allocation ko last year. Pero siya yung namamayagpag ngayon, 'di ba? So yun siya may pinakamalaking PL ngayon. Kaya nung nagbabaksakan din yung stock siya, easy lang siya. Wala siyang kasi maganda yung thesis niya na doon sa mga pinili niyang stocks. Next ko na strategy is yung gusto ko rin ng exposure sa mga tech stocks, 'di ba? So sayang naman pag hindi mo ma-ride yung growth na 'yon. So itong si Krista, hindi siya popular investor kaya wala siyang star. Pero I've been monitoring her portfolio since last year. And then I saw na yung mga binibili niya are tech stocks or growth stocks like for example NIO and China stocks. Yun nga, Alibaba. So yun. So ang maganda sa kanya is that medyo high risk siya kasi yung binibili niyang stocks minsan mababa yung earnings, walang dividend. Pero yung capital appreciation naman, yung presyo sobrang taas. Dati may Tesla rin yata siya kung di mo magkamali. Pero nevertheless yun. So parang kaya ko siya kinapi. And yung 5.92% na yan, earnings ko yan in the last 3 days. Ganun siya kabilis. Parang kakakapi ko pa lang siya, kumita na ako ng 6% sa kanya. Pero again, ang niya, yung beta niya, mataas din yung risk niya. Kasi maybe in the next 2 days biglang mag-negative 6 naman yan. So ganun yung laro ng mga hawak niyang stocks. Kaya hindi ko siya, kaya may certain allocation lang ako na nilagay sa kanya. So yun. So yung tatlo na yun, sila yung foundation ng aking portfolio. So defensive, fundamental, at saka growth, diba? So yung growth, syempre, malamang nasa China stocks yan. Pero recently, I also added itong si Florian. So basically, yung ginagamit niya naman, para meron ako exposure sa automated or algorithmic trading. Parang ginagamit niya, meron siyang program. Tapos, from that program na ginagamit niya, nakakapili siya ng stocks, meron siyang TP, may closing price siya. Tapos, lahat ng kailangan niya malaman na sa trader, nasa set na ng algorithm niya. And when you look at his previous performance in the past years, nasa 70 to 71%. This year, I think he's up 18%. So, mataas yung maganda yung yields na binibigay niya. So, nag-start ako mag-copy. So, mapapansin niyo 34 cents lang kasi ka-start ko lang kahapon or a day ago or 2 days ago. So, yun. So, kaya ano pa yan. At saka yung allocation na binigay ko sa kanya, $500 lang. Tapos, yung isa ko naman, yung next ko, is ito yung isa sa mga pinaka-riskiest talaga. So, ang tinitrade niya, commodities and ETF. So, yung mga ganyan trades, usually yan yung matataas na leverages. Tapos, medyo highly volatile kasi basically commodities, ang palo niyan intraday, medyo magalaw, diba? So, yun. So, kahapon, parang $12 ako. Ngayon, I'm negative 3.4. Pero, nakita ko naman yung results niya, medyo maganda naman. Pero, just to be on the safe side, I'm just allocating $500 para lang din, yun, to manage my risk. Yun yung my way of balancing out that beta coefficient. So, in a practical manner. Tapos, siguro, tatanong nyo, wala akong forex at saka wala akong forex trader. Meron akong forex trader. So, this guy, sobrang galing niya. So, si Gabrielle, kumita ako sa kanya in 2 months ng $400. So, sabihin nyo, maliit naman yung $400. Actually, okay siya kasi yan yung time na baksak yung Nasdaq at saka SPX.
So, tapos ako, naka-positive $400 ako sa kanya lang yun So, kaya in-offset niya din yung baksak ng iba So kaya yun, parang nangyayari yung pagmamanage ko ng beta ko, ng volatility, yung beta coefficient, basically yung volatility ng aking portfolio. May mix and match ako within that portfolio na ino-offset ng mga higher risk traders, yung mga ino-offset ng mga low risk traders, yung mga high risk traders. So kaya nasa positive ako. So yun yung way ko, that's my strategy of managing my portfolio. So find different kinds of trading styles, their risk tolerance, their trading philosophies, and then allocate the amount that you are willing to risk for that trader, for that copy trade. So with that, napansin nyo, in the last 4 months, I'm up 8.25. So it beats yung returns ng bank, syempre time deposit, lahat na beat niya, 'di ba? So pero sabihin ng iba ay kung nag-copy trade ka dun sa isa, nasa 200%, okay lang 'yun. Hindi ako nanghihinayan doon kasi yung risk na kaakibat nun, sobrang taas naman na yung 200% na 'yun, it could have been a drop of 50% and I don't want to risk my retirement money on that. So so I have retirement money in the stock sa Philippine Stock Exchange, time deposits, marami akong pinaglagyan. And itong trading account na to, yun, it's part of my retirement. So ayokong magalaw yan. So kaya capital protection first before capital appreciation. So that's why I chose ang unang pinili ko si Ana. So yun, so defensive stocks. And then I just added from there. So yun, so anong plan? So kasi yan yung current. So ano yung plan? Ang plan ko, although maganda yung returns natin, ang plan ko is to allocate more trades for personal trades or more money for personal trades. Meaning, yung kanina nakita nyo meron akong inopen na maliit na position sa mining stock kasi mataas ang gold ngayon. So yung mga mining stocks, gold mining stocks, mataas yan. Tapos meron akong allocation kay Editas which is CRISPR. So baksak yung presyo niya, chinik ko yung chart. Medyo on a technical basis, although mahirap mag-fundamental sa growth stocks kasi medyo hindi magma-match yung earnings to dun sa potential nila. Pero nevertheless, yun, si Editas nag-open ako sa kanya. So because of the technical. So mangyayari, dahan-dahan, my allocation currently is 90-10. So 90% of the money is on copy trades, 10% on my personal trades. What I'm going to do in the next few weeks and months is that mag-allocate ako na siguro 80-20 or 70-30. And then, ang goal doon is that ma-match ko yung returns dun sa allocation ko, dun sa returns ng mga popular investor na kinakopy ko. For example, kung si Ana, isang return niya is 4% in 4% in 4 months. Ako, at least maka 1% return ako dun sa allocated na pera ko. So, para mangyari, parang PI na rin ako. So, tinatry ko maging PI within my portfolio. And then, if I have results that I can show for, then I can invite people to copy me. And then eventually, yan. So kung naramdaman nyo yung aking plan, so yun. So eventually, ang plan ko is mag-apply ako ng maging PI, maging popular investor. So doon sa mga bago, yung PI, hindi po mura yan ha. Ayan po ay ibig sabihin yan sa EToro is popular investor. Basically, yan yung mga tao na nag-i-invest na pwedeng i-copy trade. So yun. So anong timeline natin? So May 2021. So yun, mag-allocate na ako more for my personal trades. By June, so show the returns, get the returns that I'm planning to show to other people. And then by July 2021, then hopefully I can qualify as a popular investor. So, maganda naman yung returns mo, Tony. Bakit gusto mo mag-PI? Actually, ito yun. So, may pros and cons. Actually, pros and pros. Let's focus on the positive things. So, bakit oo or bakit oo? So, bakit oo on copy trading and bakit oo sa PI track? Ang maganda kasi sa copy trading, basically, in my case, I have 5 people managing my money. So, 5 heads, 5 traders doing their best to get returns. And, syempre, medyo mahirap i-beat yung diba? I-beat yung 5 heads, diba? Pero nevertheless, ang advantage naman of being a PI is that you have full control of your portfolio. So, minsan kasi may times na, minsan nakikita ko yung trades nila na I could have shorted, or maybe I could have allocated more on that stock, or maybe I could have
cut loss earlier. So yun, so minsan pag nakikita ko yun, hinaya ako kasi strategy nila yun eh. Pero by virtue of me being the copy trader to them, syempre may effect din yun sa PL ko, sa profit and loss ko. So minsan napapaisip ako na kung ako yan, ito yung ginawa ko. So minsan gusto ko na ngayon, ginagawa ko ngayon, may full control ako doon sa 2 stocks na binili ko, 'di ba? So eventually, baka in the future, yung portfolio ko, full control na of my portfolio. Ang maganda sa copy trading basically is yun, minimal supervision. Meaning, kahit tulog ka, may 5 tao na nagmamanage ng money mo, 'di ba? So yun yung maganda talaga sa copy trading. Pero ang maganda naman dun sa pagiging popular investor, meron kang commission if PI ka. Meaning, kung maganda yung performance mo, meron kang nare-receive na I think $300 or $200, depending dun sa iyong minamanage na portfolio. And then eventually, kung ang portfolio mo is nasa 100,000, commission based ka na 2% or 3%, 'di ba? Parang 3,000 USD, hindi na masama yun kung may 3% kang income, 'di ba? For managing other people's money. So yun yung aking pag-iisip. Tapos yung thinking process ko. Ang maganda syempre sa copy trading, lower risk kasi diversified ka. Obviously, you have 5 people pa. And then, yun naman ang advantage ng popular investor kasi since you're more focused, you can allocate more of a money to a stock na mas malaki yung conviction mo. Diba? So, pero on the flip side naman dyan, syempre dahil higher return, malamang mas malaki rin yung higher risk. Pero, ang thinking ko naman, if I can just apply yung discipline ko sa Philippine stock market na ngayon, kahit na down yung market, I'm up by around 10%. Diba? Sa Philippine stock market. Tapos, ang bagal pa ng galaw doon. Diba? If I can just apply the same discipline sa Philippine stock market, doon sa aking global market trading, then maybe I can manage yung risk na yun. So higher returns and lower risk. So that's my thinking process. Okay. Tony, kumikita ka naman. Bakit mo pa naiisip yan? So aside from the pros ng pagiging popular investor, ito kasi yung reason dyan. Yan. So medyo kinakabahan ako sa May. So 'di ba merong saying sa stock market na sell in May and go away. Yan yung clickbait part ng aking video kasi ito ang maging concern. Sa akin, feeling ko the US stock market, which is majority of the stocks na hawak ng aking mga copy traders, is medyo overvalued na siya. Meaning parang this is one of those times in the history ng US na nag-all-time high yung stock market nila pero walang production. Walang real economy na nangyayari. Meaning, imagine mo yung mga tao, may mga jobless. Tapos, iba pa doon, yung mga tao, nabubuhay sila sa government checks. Meron sila, diba, na yung stimulus checks, paychecks. So, imagine mo, parang binibigyan ka ng pera ng gobyerno para lang ma-prop up yung economy. So, what does it tell you? Na parang, where's the real economy? Where's the real production? Diba? So, medyo nakakatakot yun na yung stock market price sobrang taas, tapos walang real production. So, yun yung concern ko. And yan. So, worst case scenario, nagkaroon ng talagang crash, risk off lahat. So, hindi lang stocks, pati crypto, pati gold, pati commodity, tatamaan lahat yan. Kasi yung commodities market, yung crypto market, yung stock market, all of these are investment instruments. So, pag nagkaroon ng risk off, regardless kung ano pang asset class yan, tanggal lahat ng pera, lahat balik sa dollar, or lahat maglalagay sa bank. So, yun yung pag nangyari yun, then walang movement sa market or mababaksak ang market. So, saan ako nanggagaling? Sige. So, sabihin mo, masyado naman ako doomsday, di ba? So, hindi naman. So, on a technical perspective, ito siya. So, this is your chart of the Nasdaq 100. So, basically, ito yung Nasdaq 100. Kita nyo, medyo nagdo-double top na siya. So, hindi yan maganda, nagdo-double top siya, diba? Pero at least hindi siya lower low, diba? Lower high pala. At least hindi pa siya lower high. Pero, nakikita nyo, parang dito na siya, hindi na siya, nagkakaroon na ng malaking resistance dito. Yan yun. Tapos, pag tinignan mo pa yung MACD, yan din. RSI, medyo downward na rin. Pero, meron pa rin naman momentum. Pero, kung nakita mo yan, medyo hindi ka ba kakabahan dyan? Tapos imagine mo yan kung sabihin natin, titingnan mo yung multi-year chart mula 2016.
Super bull run yan. Di ba dapat mag-correct na yan? Bas, pwede natin sabihin na nagkaroon ng correction dito, nag-correction dito, nag-correction dito, nag-correction dito. So yeah, possible naman. Kaya nga sabi ko naman, ano yan, so probability lang. Pero again, ang concern ko is the valuation. Na parang magkakaroon ng earnings report this week. Kahit na maganda yung performance nila, would it merit the current PE ratios that they have? Even their price to book, parang iba sa kanila nasa around 200 PE na, 100 PE, parang exorbitant na masyado, sobrang mahal na yung masyado nang mahal yung mga stock nila. So yan yung concern ko. Tapos pag tinignan naman yung S&P 500. So yan. So kung dito may S&P 500, yung Nasdaq kasi medyo technology based na mga stocks. Ito naman S&P 500, ito nandito yung mga industrials, yan. So yan. So mapapansin niyo, ganun din. So pag nakikita mo yung formation na yan, well actually it got better as compared to the other week. Kasi other week medyo ito na yung nagiging formation na nakikita natin eh. Itong formation na to. So drawing tool. Ito. Itong formation na to. Tapos itong formation na ito. Diba? So, wait. So, itong formation na to. Ito rin yan eh. Diba? Pero at least kahit paano ito nag-hold up. Nevertheless, yun pa rin ang concern ko. Masyado na siyang mataas and medyo overvalued na siya. Hindi ko naman sinasabi na magka-crash. Baka kailangan lang mag-correct. Pero pa nag-correct yan, medyo matindi yung correction na naman yan. Sabihin natin, kung magko-correct yan, ito ang correction na nakikita ko dyan. Ito. So yan. So kung mag-correct yan, itong correction, no? At least mag-correct man lang dito para din at least magkaroon ng relief yung ibang mga tao. And then I think naman even during last year, lagi naman siya nagba-bounce from from EMA 100. So pag-bounce mo lang ng EMA 100, diba? Pero again, nagtatap na siya eh. So yun lang yung concern ko. So yun. So magkakaroon ba ng crash? It's a possibility. Pero maybe some people would argue it's improbable but possible. So yun, just like what our entire business, ang trading business. Yan. So merong probabilities, may possibilities. So ako lang, medyo ang hirap lang bumili sa market na ganito kataas na. So yun. So I can be wrong. Again, hindi naman ako super financial analyst, diba? So I'm just a simple trader. Tapos, ayan. So kung lalagyan ko pa ng konting algorithm, yan. So, lagyan natin. Ayan nagkakaroon na siya ng nasa red zone na siya nitong algorithm. Itong algorithm, ito meron akong special algorithm. Yan. Every time na tumatama siya dun sa red, merong nangyayari. Tumama siya red zone, correct, diba? So, yan. So, ito, nasa red zone na siya. So, I think magkakaroon ng correction for me. That's my reading. So, kung ikaw, trader ka, pwede mong abangan yung mag-sell ka sa S&P 500 and pwede kang mag-sell sa Nasdaq 100. Yan. So, yan yung mga pwede mong laruin. Kahit nang bumaba lang dito, tapos naka 20 times mo, diba? Not bad na. So, yun. So, yun ang reason kung bakit medyo kinakabahan ako for me. And that also prompted me to consider na maybe at least for me, stop copying muna. Let the market fall down. I'll trade mga short positions. And then, yun. And then by June or July, either I continue going out on my own or I still continue copying, diba? So, magre-recopy na lang ako by June. So, medyo umaba. So, pero yun. So, guys, yun ang aking EToro strategy and my outlook for me. So, for those na wala pang EToro, so you can use my code. Join kayo sa EToro, masaya siya. Pwede nyo lang laruin, pwede naman walang pera, laruin nyo lang yung virtual account para matuto kayo mag-trading. Tapos, before, meron ako makukuha dun sa mga leads na mga ka-create ko, pero I think tinanggalan nila yung referral reward. Pero nevertheless, I want, for those looking for passive income, for additional income, or for those who are
who aim to have a financial freedom eventually in the future, consider nyo yung mga global markets kasi maraming opportunities din talaga sa labas like commodities, ETFs yun. So pwede kang mag-short meaning pababa yung market, kumikita ka, walang ganun sa Philippines, diba? So yun, so consider nyo yan. Join eToro, enjoy trading. Yan, yun ang ating masasabi. So with that, yun. So I hope you enjoyed this video. Again, click that subscribe button, hit that notification bell, and see you in the next video. Bye-bye!